Alright, so guys, this is it. This is what's inside dito po sa may Foss Coffee, Angeles City. If you notice, so we have like 4 tables suitable for up until 16 persons at a given time dito po sa loob. Although meron tayong alfresco dito sa labas. So guys, this is our table. Ayan. And first time na try natin si Foss Coffee dun sa may guagua. Yes. I remember sinurd nila sa atin doon ito nga yung mga pizza. And I recall isa sa mga mura at masarap na pizza na natikman natin. What a great news, available na po sila dito sa may Angeles City. Near AUF. At saka yung Pandan Rotonda. Yes, yan. Yun. As low as 124 pesos for the pizza, you can enjoy this. Mostly yung mga nakikita ko nagpipizza dito, they take it out. 184 pesos, talaga may enjoy mo na. Imagine, meron ka ng pizza, meron ka mga drinks na available dito. Gusto ko yung ano niya, yung cheese. Strawberry and cream naman for our drinks. Actually for the coffee kanina nakita ko hindi ito yung parang powder lang na ginamit. It's actually coffee. And tapang ng coffee. Yeah, baby. Alright, this is caramel macchiato. Caramel macchiato. Very cute nila. Cute naman. So ito yung buy one take one nila? Yes, this is buy one take one. So for only 109 pesos. 109 pesos, 12 ounce, available na to. At the same time, meron pang isang Vanilla Oreo. vanilla. Parehong buy one take one? Yes. Hindi, actually ito, sakto to. Doon nagki-crave ka pa rin ng coffee. Pero at the same time, iniisip mo, syempre, nagli-limit din. So, hindi ka masyadong magigilty kapag ganito yung mga sizes natin. At the same time, pag pupunta ka dito, may kasama ka, may impress mo pa siya. Pare, libre na kita. Matcha latte. Wow. Mango and cream. In terms of the refreshment sa mga sinerve nila sa atin, ano yung mas nagustuhan nyo, bro? Ako nagustuhan ko yung blueberry and cream. Kasi meron siyang sour taste, which is yung gusto ko talaga. How about you? Blueberry and cream, 2 points na. This one, the coffee. Yeah. That's the name of the coffee. Caramel macchiato. This one, Yeah. caramel macchiato. And this one, the strawberry. Wow. Para naman sa akin, guys, sabi ko nga parang na-surprise ako dun sa matcha latte nila. So I think para sa akin yung number 1, number 2 sa akin is yung caramel macchiato as always. Foss Coffee Angeles is located dito sa may MacArthur Highway, Angeles City. So ang pinaka-landmark lang niya, tapat lang siya ng Bank of Commerce dito sa may Angeles. And malapit siya sa AUF and Rotonda ng Pandan. And they're open from 11 a.m. to 10 p.m. Monday to Sunday. Nice, John. Guys, thank you.